Kaya po, ang legal mission, iyo po ang sarong sa pagpapareortisar niya para po sa Pilo na Albayanos. Nakukita po ang saluyang Palmama, Vice Governor. Next naman. Thank you very much, Vice. Talagang tapos na yung legal mission. Love mission na talaga yun. Love mission. Anyway, meron kami first of all, kasalamatan. Ang tabang ni Cap Cecil at Angel. Si Cap Cecil sabi mga ibangod, mga fellow public servants ko, siya po ang sakuyang premier na coordinator, hindi po sa pamilyar. So kung natin ang mga kakutan, nanonood sa mga programa, sa kanyang opisina, yung natin siya na kapitan na magsaysay, na si Kapitan Cecil, always ready na i-relay sa kuya ang mga request nito, ang mga kakutan nito. Kapag sa kuya po, importante yun, na yung mga tawag kita sa mga LGU na talaga nagtataka. Sa mga tao na may malasakit. Importante yun po para sa kuya na mapanitugan ko talaga ang nakulao na suporta pirmi ng mga kapitaryanyos kay Vice Governor President. Thank you very much po. Again, yan ang ating 2019 para sa arapan ng ubos sa mga taga-pamilyar. Hindi po nag-iibang 84% na majority vote. 84%. Thank you so much po. Magagar. At ng 2022, nag-sanayo yung dikit ng sana. Naging 80%. Pero one of the highest, ginayon ang sa inyong suporta para sa kuya. So, nakulaaw natin salamat. Thank you so much. Sa puto ini, pinakuha natin pasalamatan, of course, si Vice Mayor Cesar Arellano. Kasatapang Manindo, siya po ang naging #1 councilor. That is why, the operation of law, na ang sa itong puntong mayor, na talagang pagkatao natin ni Congressman Lagman, si former mayor and the late mayor, Boy Arnel, ay natin nakadalagan as mayor. So, vice mayor na kandidato, after the elections, siya nag-asuma bilang mayor. Si Igso po, si Mayor Jorem, siya po ang naging mayor ng operation of law. And of course, so #1 councilor ang nag-assume in position as vice mayor. Pero hindi natin ako nakakalas na #1 na mo because he has been in public service for the longest time. 3-term kagawad, 3-term kapitan, ba? And ilang terms na councilor? 3 terms na kita. Okay. So, actually, kita hindi pilangon as your term as vice mayor. Pero di ba, ipapagin ng question, kung hindi mo pipilangon as term mo, as councilor. Di ba, diba dyan na pinakapong na debate ba? Pero I'm sure naman na sa next elections, ikaw man ginayon ang partner ni Mayor Jorge. Kasi natin yung vice. Okay. Tapos para po sa karamot ng Lagos, si ABC President Melody Salomon, hindi po ang pinakamagayon na ABC President sa Bilog na Albay. Kaya ba siya yung nagkabit, Judil, ang sabi ko nga, single ka, yari ka, Torneng. Magpaaral ka na kay Councilor Mercurian, Ate Mer Salomon, ang mga hindi Councilor. Dyan sa Facebook ni Sundubi Bago Milong mo, ito ako sa inyo. Siya muna niligawan mo bago ligawan si ABC President. Anyway, ako mag-augma ko sa nata, ano tayo nag-advise ABC President? Kamo po ang sarong sa pinaka-engaging ng mga barangay officials, Vice Mayor Divine, sa Bilog na Albay. Hindi po ay ihapon ng sana. Puta, hindi po mangyayari sa kuyang Primero Turno. Ano yung problema sa very strict mobility sa COVID-19 protocols? They can go to that based on her former mayor, Brandy Arcangel, as Mayor Jorge, sabi nila talagang off-limits ang ganyan. Kaya sabi ni Cabinet Vice, and
aram na natin yung mayor, at least po yan, bukas na kamo, professional maintaining ng experiensya, na talaga makagahoy ka, alam sa kanilang trabaho, bilang mga kapitan, bilang mga kagawad. So mula ko natin yung magkapos sa kawan ng wala ko pagsalamat. Kaya ang ibang kami again, he will give a copy of his lecture para natin ilipapin ito sa mga na very comprehensive and practical and at the same time understandable. Yan tayo pinaka-importante dyan. Pwede dito masagutan, gimaray. So, ABC President, I will just later request may Panyero email you a copy of this lecture para po ma-distribute sa mga barangay captains na and sa mga barangay naman para makapag-ating lecture ni attorney sa mga kawad. There's the goal. Na hindi po talaga ipagtagpihon. Sabi ko nga ng Vice, eventually magkakaroon na ng handbook of cases na kung saan marami dumadumo makaka-relate yung maray. Siyempre, ang mga very may exemptions, for example, is sa Subago, pag agrarian case, they have all the good legislation. Relations cases or your employee relation cases, they magkakaroon ka ng jurisdiction. Pero, pili ka mong mga power, ikaw mapika na discretion, dahil kami settle ang mga aruga ng umbrella, kasi ikaw jurisdiction. But that will go into a private contract that will enforce the mga ginagawa ng handbook, nagigibong project, ni Kidi, the boss ng mga barangay captains sa 720 barangay sa Albay, iban ang arugin handbook para tuloy mo updated sa katarungang pambarangay ito. Okay? Sige, nagigibong na tayo ng guys ha. I-request sa ano mga ng pondo para tagang na-ekita. Because we want to professionalize our barangay captains. And another way of professionalizing our frontliners public service, dapat po mag-iwag institutionalization ng gratuity pay or bonus sa mga speaker araw na trabaho sila po ng sa LGBT for serial mayor
Terms. Leo, tandang tanghali. Sento, maraming salamat panood. Right, nuna gua magandang tanghali. Sorry, tanghali. Nagpo sa tatay. Kanang